Muli po, magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako pa rin po inyong lingkod, Eli Saludar. Sama natin, Secretary Jing. Magandang araw sir. Magandang araw po sa inyo, magandang hapon mga kababayan. Kasama po natin si Ado. Ado Pagdinawan po. Sa ating mga Ilonggo, Secretary, magandang amaga. Mayong aga. Mayong aga sa inyo da. Mayong buntag sa atong mga igagaw diyan, mga palinte, mga amigo diyan sa Negros Oriental at sa Cebu. Mayong aga naman sa Bacolod. Mayong hapon dira sa Bacolod. So ito po, iparas kay paras, dito kami mag-uusap tungkol sa ating mga bagay-bagay sa ating bansa ngayon. Okay. So dito ho tayo, Secretary Jean, kado sa usapin ng Maharlika. At mamaya i-discuss natin dahil yung land bank nagbigay na dyan ng pondo. Pero ito ay kine-question ang pagiging unconstitutional nito sa Korte Suprema. At bilang abogado, bilang naging kongresista, gabinete, ano man sabi mo rito, Secretary Well, Jean? tama naman si Senator Coco Pimentel at saka itong mga sila Colmenares, sila Caloy, Sarate. They've been with Congress also, no? And more or less they know the process by which a law or a proposed bill would be considered as urgent bill. Yung being certified. There must be a reason, and that's enshrined in our Constitution, the grounds that a bill will be considered a certified bill. So, dito sa petisyon nila Senator Coco Pimentel, no, si Colmenares at mga iba pang ito si Caloy at mga iba pang mga kababayan natin na nag-question tungkol dito sa constitutionality nitong pagpasa ng Maharlika Investment Fund ay pumunta sila sa Korte Suprema upang ihain itong tinatawag na petition certiorari through the issue once of an order to declare this law as unconstitutional. Ito, Maharlika Investment Fund Act of 2023 is a disaster waiting to happen. That's how a petition filed before the Supreme Court describes the controversial sovereign wealth fund, which it aims to stop on the basis of being unconstitutional. Filed by Senate Minority Floor Leader Aquilino Coco Pimentel, Bayan Muna Party List Chairperson Nery Colmenares, and other Bayan Muna representatives. The petition wants the Supreme Court to immediately stop the implementation of the law through a temporary restraining order, writ of preliminary injunction, or status quo ante order, conduct oral argument. Okay. Yan po. The petitioners warn the Maharlika Investment Fund Act is a dangerous law that would transfer hundreds of billions of public money into a fund managed by the untransparent Maharlika Investment Corporation, all in an economic environment that they highlight is marred by a budget deficit, high inflation rate, and worrying unemployment and underemployment. They also argued that lawmakers from both the House of Representatives and Senate rushed the bill after President Ferdinand Marcos Jr. certified the measure as urgent even in the absence of any calamity or emergency. Okay, so yun po ang petisyon nila. But before that, Eli, na-discuss na po natin in our previous programs yung issue tungkol sa Maharlika Fund. Unang-una, sinasabi nila na mga sovereign funds are established only when there is surplus. Okay, tama. Pag Kung may surplus, pag sobra, mayroon kang extra money pang investment, pero dito, hindi sobra. Kulang pa nga. In fact, recently, in a statement, si Governor Medalla, who was then the central bank governor when they were trying to pass this bill and became law in Congress,
he was very reluctant kasi there was a proposal na manggagaling yung pondo, part of the funds or the biggest bulk of the funds should come from the central bank dividends. Alam naman, sabi ni Vidalia, kung dividends, ibabayad din yan sa gobyerno. Pupunta yan sa National Treasury kasi kita ng gobyerno yan ng gobyerno yan. Ang bank sa gobyerno. Ang central bank is also doing business on its own. Being a government corporation, it's making money. By supervising banks, by its may mga ano din yan sila transaction. So, pag may dividendo yan, napakalaki, tino-turn over sa gobyerno para to sustain government. Tama. Ngayon, part of that, in the proposal, ikukunin at ibibigay dyan sa Maharlika funds. Ito naman, kamakailan lang, in-announce na nagbigay na ng 75 billion. Ang Land Bank. Land Bank. Oo. Nag-remit. Nag-remit Yun na nga. na as part of the Maharlika Fund. Si Bongbong Marcos, itong kukote na ito na presidente, kamakailan, nung sa Senate pa siya, sinasabi niya the merger of Land Bank and DBP should not be made because Land Bank has a mandate. May mandato daw ang Land Bank na hindi daw dapat ang pera ng Land Bank kasusin sa iba kasi that is slated for the farmers, to support the farmers in their quest to increase their production, in their quest to have a good harvest, at gagamitin ito para mapahiram sila ng pera, makabili ng mga equipment, makabili ng seeds, fertilizer. Pero ngayon, kukunin mo at ibibigay sa Maharlika Fund. At yan din ang angal ni Tinga, ni Chairman Tinga, na bakit kukunin yung pera dyan? Mayroon na tayong Department of Public Works. Kung mag-invest tayo sa mga infrastructure, bakit pa? The government is appropriating to the General Appropriations Act every year for infrastructure. Unless makipag-compete ka sa mga magagaling na dyan, mga San Miguel Corporation, mga Manny Pangilinan Group, na who are engaged in the toll regulation, no? Toll investments, mga papatayo ng mga highway, mga long haul highway na pagkikitaan nila. Kung mag-invest tayo diyan, what is the guarantee nakikita tayo? Di ba? So pati yung DBP, marami ring mawawalang pera para sa development. Kaya nga development bank mga manufacturing, mga diyan ang hihiram, magpapatayo ka ng housing project, building, diyan ka hihiram. Pero Secretary Jean, dito sa issue po ng Land Bank, di ba, nagbigay na. Ang Land Bank ay itinayo yan, talagang ang talagang mission niyan para tulungan yung mga magsasaka. Yes. So, paano ito sa Maharlika Investment? May pakinabang ba dyan ang mga magsasaka? Wala. Ang pakinabang dyan, sabi nila, kikita at saka pa may babalik. Pero, mababalik pa ba kaya yan? Actually, Land Bank even lacks funds. Kaya nga, daming farmers na nangangailangan pa ng pondo. Nangangailangan pa maghihiram dahil with the increase in the price of fertilizer, lalo na ngayon, fuel. Because they will carry this harvest to the market. Lalo pang napipinsala ang farmers, the more they need money to sustain their farming. Dito, Secretary Jing, sa issue ng Maharlika, na question sa Supreme Court, bilang abogado, may nakikita ka ba na pwedeng basihan para sangayunan ng Supreme Court itong petisyon laban sa Maharlika? It's a legal issue. It boils down to the issue. Kasi nag-umpisa pa lang yan, binabanggit ni Senator Coco Pimentel na nang yan po ay sertipikahan bilang urgent bill measure, labag na raw sa Konstitusyon kasi wala namang emergency. Yes. Sa Konstitusyon kasi dinefine yung ano ba yung dapat na sertipikahan. Ano ba yung purpose ng mag-certify ng bill as urgent. Ang bill kasi, it goes to 3 readings. Okay, tama. First reading,
Tapos, Second reading. ano yan, first reading, Sa committee level yan, ha? Secretary. ibabanggit yan, tapos, i-refer sa committee. Okay? Tapos, mag-deliberate doon, they will ask for resource persons, magkakaroon ng conduct ng Hearing. mga survey or Hearing. consultation. Tapos the committee will now have its own version. So yun ang committee version kasi maraming bills yan na ipapile. So i-consolidate Pag-iisa-isahin. na lahat, pag-iisahin. Tapos after the committee has decided na ito na yung final version, pupunta Madali na ngayon sa plenaryo. Sa plenaryo. Yun na ang second reading. Mag-deliberate na doon and so on and so forth. Tapos may third reading pa yan. Third and final reading na tinatawag. Mawawala na yung third reading pag sinertify. Pati yung sa BICAM, wala na nata, no? Tama ba yan? Hindi, mayroon pa rin BICAM kasi baka magkaibang version eh. So, ibig Pero sabihin, dito, napapabilis. nagmamadali talaga sila. Ang House version, magkaiba doon sa Senate. Pero pagdating sa BICAM, inadapt na lang nila. In other words, nag-giveaway ang House. Hindi na nila pinipresent yung kanilang version. Inadapt na lang nila yung Senate version at they voted unanimously. Pero Secretary Jim, parang meron pang issue dyan, ha? Na, di ba yung inaprobahan sa BICAM, tapos yung niratipikahan. Tapos, nagkaroon iba. pa ng changes. Yes, oo. Ratified na. Nagkaroon daw Oo. ng dayaan diyan sa na-approve Ratified na na. sa third reading, na-approve na sa BICAM. BICAM at Niratipikahan na. hindi pa tawag niyan in-enroll yung bill parang pupunta sa printing pa yan. Okay. Doon daw nagkakapalitan ng So, isa din siguro sa nire-raise na issue niyan is Senator Pimentel. Hindi natin nabasa yung buong petition. Pero yun namang umusbong na issue dyan. Yeah, in fact, kinwestiyon nga niya si Senate President Subiri na yun ang nagpapautos or yun ang nagutos na ibabaguhin yung mga sentences at babaguhin yung mga ibang lines doon sa bills which are already approved. Hindi na pwedeng palitan. So, bilang matagal na kongresista, bawal nang galawin yung Bawal secretary? na. Oo. Siyempre kasi, ano na yan what was voted for is what it should be. So hindi lang dito dahil... Kung pagpalitan mo yun, that's not being voted for. So dito, hindi lang dahil doon sa mahiwagang substance ng batas, kundi parang hindi tama yung proseso. Hindi tama yung proseso. Itong okay, question nila question. sa proseso ito in terms of first and foremost, is it a proper certification? Does the president have enough basis to certify this bill? Did it comply with the requirements of the Constitution na maging certified siya kasi may mga proseso yan may mga grounds yan bakit mo i-certify Kasi isang halimbawa dyan. Why is it called urgent? Is there an emergency kagaya nung Bayanihan Fund? Sa COVID. Sa okay. COVID. Yan, may emergency yun kaya sinertify ni Duterte. Now, ito hindi naman tayo nagmamadali. Ito, minamadali At saka Secretary Jim. matagal ang proseso nito para kumita ng pera. If ever man kumita yan. Pero yung minadali Secretary, inahabol yan sa SONA. Yes. Pero hindi dahil sa may emergency o kalamidad. Para lahat ng mga kalukuhan na nangyayari is para kapritsyo. Para kapritsyo ni Marcos. Lahat na ito, nagsisip-sip lahat yung mga yan, nagpapalakpakan, para baka makasip-sip sila para ma-achieve ni Marcos yung kapritsyo niya sa mga gawain niya para magoyo na naman niya uli ang ating mga kababayan. That's the purpose there. Secretary Jim, kagaling lang ng Pangulo sa Singapore. Hindi kaya nabulungan siya na, lugi kami. Di ba? Parang, meron ganito rin sila, parang Maharlika, na nalugi ang Singapore. Yeah, nalugi. Hindi lang yan, ang daming nalulugi. Iba pang bansa, iba pang mga bansa. Because of the inflation, because of the... Pati Norway. Pinakamalaki. Norway, nalulugi
Hindi ko nga alam ano ba talagang nasa utak ni Marcos Mahiwaga. na ano ba mahiwagang lampara na hawak-hawak niya? Is that the gold of the Talyano na is being melted and made into the Aladdin's lamp? Ha? Na inihimas-himas niya para... Napapakapituloy ako sa issue nga, Secretary Jing. Yan, mumurahin lang na lampara yan. Tsaka hindi yun eh. Sa Labag na yan, meron ng mga iba pang issue eh. Yung 20 billion na pinahiram. Kita mo Yun. 20 billion. Kawawa nga ang farmers kasi kukuhanan pa ng 75 billion or 50 billion dito sa Maharlika. Nagpahiram pa ng 20 billion sa isang kumpanya na favorite niya. Ginawa pang presidente yung may-ari sa kanyang private advisory council. Tapos pinahiram ka agad ng 20 billion sa land bank. Alam mo, naaalala ko yung issue dyan, di ba? Yung mga tinatawag na BS loans. No, BS. Baka ito yun lang, sa panahon ni Marcos, ang daming BS loans. Ito na naman, gaya-gaya na naman siya sa tatay niya, ito, numero unong BS loan yan. Hindi ba sana? Ang dami siguro nangihiram dyan, pati siguro mga cronies. I would be surprised if so many cronies now are being are the ones, the borrowers. Lalo na yung isa na who is so aggressive in developing mga townships, properties, mga development of housing, buildings. Ay, manghihiram yan, sigurado. Pero nakapagtaka rito, yung nangutang, may sariling bangko. May sariling Bakit bangko. hindi siya umutang sa bangko niya At para saka, kumita? kumita pa. Malaking kita last year. Bakit manghihiram? Malaking kita sa... Kaya kinakawawa ang kuryente. dahil sa pagiging barkadero or nagbabarkada ng barkadero nito si Marcos kasi mahilig daw magbarkada pa rin maski tanda-tanda na magbarbarkada pa rin. Binabarkada niya yung mga cronies. Ito yung mga nagbibigay ng pera sa kanya the campaign. Hindi na. Ito siguro yung kaya kailangan nila ng malaking pera sa kampanya kasi mahal ang Smartmatic. Pag-uusapan natin, Secretary. Pag-usapan natin yung kay Rio. Iparirinig din natin yung mismong boses ni First Lady. Yes. Kasi nasubaybayan natin kay Maharlika. Maharlika. Later na Maharlika, we will watch the secret voting. So, kuha tayo ng isang special. Abangan niyo po yan. Okay. Na episode. So, okay, balik tayo rito sa okay. isyong ito. Okay, so, yun po, maganda yan dahil magkakaroon ng oral argument. We will try to follow. Yun. At babantayan natin yung Korte Suprema dito. Because this is an issue para sa bayan eh. Mamaya niyan, magsisip-sip yung mga iba dyan. Pero dapat hindi sila magsisip-sip. Remember, wala pang inappoint si Marcos dyan sa Supreme Court. Mahiya kayo kay Duterte na hindi naman kayo masyadong kwalipikado, pero nilagay kayo ni Duterte dyan. Mahiya kayo, ipairal nyo ang tama na desisyon dyan sa issue ng unconstitutionality or constitutionality ng Maharlika Fund. Dahil magbabantay ang taong bayan. Babantayan kayo, lalo na, nakakahiya naman, may award yung ating Chief Justice at hindi mo ipapairal yung tamang desisyon dyan sa Maharlika Fund. Ayun. So, we appeal to you, members of the Supreme Court. Okay, dito po sa issue ng Maharlika, antabayanan po natin at kung ano magiging takbo ng kaso at magkakaroon po yan ng oral arguments at syempre magkabilang panig, ihinga ng mga paliwanag. Secretary Jing, babantayan natin ito. Yes, yun na nga, sinabi ko na nga na the Supreme Court should really be, provide justice here. Sana wag manaig yung binabagit dati na pag yung mga sa bato? Sabi ni Chief Justice. Nakatatak sa bato. It's not written in stone. Sabi niya, kasi binanggit nga sa kanya kung yung issue ba doon sa kaso ni Marcos na magbabayad ng tax amnesty. Magbabayad ng estate tax ay final and executory na.
At sinasabi ni Chief Justice, well, decisions are not made in stone. Yun. Ibig sabihin, pwede pang mabago. Pwede pang mabago. Yun pero, ang kanyang pasaring. So, hindi ko alam kung nagsisip-sip siya kay Marcos at that point or he's just expressing his views. But, wag naman sana. Dito sa Maharlika Fund issue, maninindigan po tayo at ipairal po natin yung ating konsensya dyan. Okay. Maraming salamat. Ako pa rin po inyong likod, Eli Saludar. Ado paglinawan at Jing Paras at Iparas kay Paras. Magandang hapon po sa inyo lahat.